Hi everyone! Welcome na naman sa channel ko. Dahil sa nangyayaring pandemya, marami ang nabago sa buhay natin. At isa na yung pag-aaral ng mga estudyante. Ang bagong pamamaraan ng pag-aaral ngayon ng mga estudyante ay sa pamamagitan ng online classes. Mahirap man ito dahil hindi naman talaga lahat nakaka-afford na magkaroon ng mga gadgets para sa online classes. Tapos problema pa yung internet sa atin. So yung mga hirap sa buhay ay talagang mahihirapan dito sa online class. Nakakaawa rin lalo na yung mga bata. So dito sa video ito, may isang grade school teacher na nag-viral. Siya si Jerilyn Aves ng Cebu. Isa siyang music teacher. Maganda yung naisip niyang paraan para sa kanyang online class. Para mas lalo siyang magkaroon ng interaction sa kanyang mga grade 3 music pupils. Alam natin na yung mga guro ngayon ay gumagawa na ng kung ano-anong mga paraan para maiparating nila yung kanilang pagtuturo sa pamamagitan ng online class na hindi mahihirapan yung kanilang mga estudyante. At isa na itong si Jerilyn Aves ng Cebu. Bilang isang music teacher, maganda yung naisip niyang paraan para sa bagong pamamaraan ng pagtuturo. Naging viral ito dahil napakaganda rin ng boses ni Jerilyn. Ginamit kasi niya sa kanyang video yung isang kanta ng isang classic na sikat na pelikula, yung The Sound of Music, na pinagbibitahan ni Julie Andrews. Dun sa pelikulang yun, may kanta doon na Do Re Mi. At ito yung isa sa mga ginamit ni Jerilyn para sa pagtuturo sa kanyang mga grade 3 pupils. Kumbaga mas madali kasing sabayan ng mga estudyante kung ito'y dinadaan sa kanta, lalo pat madali lang yung melody. So dito sa video na ito, makikita natin si Jerilyn na nag-ala Julie Andrews para sa kanyang mga grade 3 music pupils. Viral ito ngayon dahil aside sa maganda yung boses ni Teacher Jerilyn, ay napakaliwanag pa ng mensahe na gusto niyang iparating sa kanyang mga estudyante. So just continue watching. Let's all be inspired kay Teacher Jerilyn na makikita natin talaga kung gaano niya kamahal ang kanyang trabaho bilang isang teacher at kung gaano niya rin kamahal yung kanyang mga estudyante. So just continue watching at sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, please don't forget to subscribe to my channel para every time meron akong ina-upload na bagong video, mano-notify kayo. See if I can make it easier. Do, a deer, a female deer, pray a drop of golden sun. Me, a name, I call myself, for a long way to run. Saw, a needle pulling thread. La, a note to follow, so. A drink with jam and bread that will bring us back to do. Oh, oh, oh. Do! A deer, a female deer. Ray! A drop of golden sun. Me! A name I call myself. Ba! A long way to run. So, I need a pulling thread. La! A note to follow, so. A drink with jam and bread that will bring us back to Do, a deer, a female deer, Ray, a drop of golden sun. Me, a name, I call myself, La, a long way to run. So, I need a pulling thread, La, a note to follow, so. Tea, a drink with jam and bread. Okay, so that's the first part where you learned
the sofa syllables do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. This time, while we are learning this next song, I want you to think. I want you to think of these questions while we are learning the song. First, I want you to think, why is there a need to learn the notes? Second, what happens if we combine the notes together? Are you ready? Let's take it away. Sol, do, la, fa, mi, do, re. Can you do that? Sol, do, la, fa, mi, do, re. Sol, do, la, ti, do, re, do. Sol, do, la, ti, do, re, do. Now let's put it all together. Sol, do, la, anything. Well, we put in words. One word for every note. Like this. When you know the notes to sing, you can sing most anything. When you know the notes to si Teacher Jerilyn. Ang ganda pati ng boses, di ba? Pwedeng-pwede siya pang teatro. At nakakatuwa yung style niya. Dahil hindi boring, so yung mga bata hindi mabobor. Kung ako nga na hindi na bata, e natuwa at napapasabay kay Teacher Jerilyn. Malamang yung mga bata, ganun din. Kaya maganda itong mga ganitong mga motivations, mga ganitong klaseng teaching methods na naiisip ng ating mga guro para sa kanilang mga estudyante, para ma-hold nila yung attention ng kanilang mga estudyante kahit online class yung ina-attendan nila. Kaya nakakabilib din itong si Teacher Jerilyn kasi nag-iisip siya, di ba? Kumbaga, nag-iisip siya ng paraan kung paano niya mapapadali yung pagtuturo niya sa kanyang mga grade 3 students. Kaya para sa iyo, Ma'am Jerilyn, mabuhay ka at sanang magsilbing inspirasyon itong mga ginagawa mo sa iba pang mga guro natin, lalong-lalo na yung mga grade school teachers. So that's it for now, mga kaibigan. Thank you for watching. Mabuhay ang ating mga guro. Ingat kayo lagi and God bless.